idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa godayon nga rod ti surat ti pakasalitaan, idi kalman laeng apaset ti pakasalitaan ni Jojo nga napauluan agagaw. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanaladawak manin nga naghawid dito balay kat kastaon manin ti panang sermon ni Mama Kanya. Ang abale ko mama no nemi ni Mama laeng takas la musika mangit ko manong nemi dagiti panang sermon kaniyak ni Mamata na siya at ti panangipakat na apay nalataw ka manin anak ko nga si Mangpet kaanon to ay at panagbalbaliw mo maipasnek mo ka di damit lang tagbasa makarituar ka kadimot laeng apay nga durit mo tuladin ni manong mo nga Joseph nga idi agbasbasa ti college ket dire-diretso nga nakasingsingpet masapang nga mapaniskwela masapang nga agawid awan ti sabali nga ramidan no ti mangiparipaso ka dagiti leksyon na awan idi ta nagbaling nga problema may kini manong mo nga Jojo idagbasbasa. Itagid din ta si kandagbasa ti kolehyo. Manipod dakan ti first year, second year, third, itatada ka ti third year, nakabalbalok ka, kang kanayon ka malado nga nagawid nagapgapom ay anak ko. Kana angutan ka man, agat arak ka, agat sigarilyo ka, agat shabu ka. Manisisa magmadlata. Anong nemi? At narawa makon kadagitang nga sermon ni Mama Kanyak. Ngem no ni papati si mang saong Kanyak gumloong di timag na. Gumloong man. Pakiranutan ta kamaglaan wano pakibabay ng ti ararabidem, ha? Jojo! Nay, madin ko na ka. Dadanokan ti aramidag no kan manong nemi tumakbera kon sumre kon iti oy kasasalita ka! Hani, hanggang minakasat para kisalita iti anak ta. Handa ka ba din nga napindas pinagsasalita mo kang kuha na? Edi anat kakat na. Abo nga hanin no sakti mapasuro na anak mo nga naudi talagang nga bugbukit. Isulan tigas ta. Kanakuha na nga kapsat nga lalaki. Nagbalin lang ko mga nga babain. Taat nung di kasakit may salang ta anak ta nga lalaki nila ang Joseph. Ay sapo. Alam gusto na. High blood mo. Tarantado ang babay mo. Kasasalita ka. Subrek ka lang ang tunag tisilid mo. Gusto na. Kasano nga jak pumano manong nemi talawan ka talaga nabumug ka ni papakit talaga gumgumlong. Imbas ko mga mamlesak manong nemi sinuktak din ti badok nagshortak latan. Sinuktak ti badok nagsandoak manong nemi. Rumwarak mitlan. Masurunak ti kastak manang semron na ni papakanya. Awang ganas jak pa yung yanangan awang ganas ko umangan. So nga idi rumwarak iti silid. Ito na. Nakarabrisyos ka nga naka-short. Inikat mo lang tinupormem. Rumwarak ka kadimatlaeng, ha? Mabisinak nga rin pa pa. Awamot kanas ko manganin at kas naman ti pa nagsasaol. Kaguram kit nga minti masabag sa usawan. Di mo magbalbalew. Tatangkit ka ulam. Di ba kadi imbagbagak kaya anak ko nga awan sa baling aramidem no sa mga pasnek ti panagbasam at damat tulad ma. Damanang ginima, doa nga manang mo nagpinas ti biyagdat na kanaduarda ni manong mo nga Joseph. Kanadraduar na damay sa tawanan nga gumubura. Napitas sabi, sika nga tal nga buradek, sika nga tatibang ibabain, sika nga tatibang aramid ti pakibabain di pamilya tayo. Sige papa. Papanam! Dito lang. Ay, Jojo.
si mawat manong name ni manong Joseph. Kuya, apay nga di mo din ganti pa magbagara kiti parents ta. Imbas kung magnakam ka, kung maarkaro ka man, ano ta kahit mong style nga pamagbaga? Agis-isam ka latang kasta at nga makapasurong ka. Manong, di ka mata singsinga ay na, di ka mata pakibibiyangan na. Wen, di nakpakibibiyangan, ngam kahit ko lang ang tulungan, da papakin ni mga mamagbaga ken ka. Saan ako nga basit ka? Saan ako nga nga basit, manong? Stop, boy. Sige, manong, nakon. Hey! No pumanaw kayo dito nga nabi, hangkan tulangin nga subsuble, Jojo! Dito tilaglag ipem! Di saan. Sinakayak manin manong name di motorsiklo. Dito pwede may sagagurkura kadakwada. Idi, takabailanin ni Kuya Joseph iti mga lisensyana. Nakakotse nga sigo din. Siya, motorsiklo pa lang. Kaya damot yung lisensya. Bagada nga. Api nga jak tuladen ni Manong. So daman. Sa balimat parang tartardakan nga. Ngam gapo nga ta. Tauro rider parang sing-simped ko. Nasingbet nga ni Manong Joseph, Manong Nemi, tagpaiso ti kunada, ngawang pulos ti problema keng kuha na idiag basbasa pa Di amok pagida, kit bakla. Tawan nobya na. Kadigito lang nga ada trabaho na nga dan sa nobya na. Sumat isistorya na mang mangikuno ko. Ada kanong girlfriend nan, pada na madlang mga opisina. Samat isistorya na kada papakin ni mama. Hindi do ta siyak manong. Hindi pa lang adakti high school. Laraman akon manong. Naman. Already adakti first year college. Apo. Andan. Kadapod no naman ang name. Kada taon, ada manubiak. Sumarunong ang taon. Awang kawin. At first year, second year. So na lang ta. Nabayak pasitin nga bakante. Bale, i-report year high school at damaysa. Kinapod no namanong, damo. Fourth year high school ka mga doa. Valentine's Day. Insuko na't kinabirhen na. So iti first love ko. Ngayon ko ng first love at saan ko man na sineryoso. Ayan. Second year, first year college. Ada man rin. Ngayon 6 months bilang. Third year college. Ada. So na lang saan kam nagpaot. 3 months bilang. Ang amin di kito manong naramanak amin nila. Di pa nag-third year college ko. Ada man rin. So na lang ta. Saan nga virgin? Kapag saan nga virgin, siyak din ang isina nga dagos kong kuha na. Yung talaga manong name, mahilig ka kiti barakada. Ken mahilig ka kada kiti babae. No, ada krusunadak manong, saan ko sardingan, aging ka nga jak magunod. Maalak ti kayat ko. Nagugwapo kami ni Manong Joseph. No, daduma. Ayun ko sa balit guwapo ni Manong sa balimat kanya. So na lang taon hilig ni Manong Joseph, siyak ti mahilig. Napanak ti mayas nga resto bar, Manong Nemi, nagorderak iti beer, ken pulutan. Ti pagpindasa naman ken di Manong, ore kasto iti ararmidak. Kompleto la tamat iti da ni mama kanyak ng allowance. Hanak imutan ni mama. Duhan din na inom ko Manong Nemi nga beer, iti pagamom ta nakigtutak. Iti medyo adayo nga namisaan Manong. Ada nanarpaak nga bute. Parak! Timalyaw amin digiti. Padami nga customer tinagkapuan ti panaka ibarsak ti butelya. Kaslag may sansamit. Sino? Tim Macder Manong Nemi, iso pala pa nakadlaw ko nga babae. Nakapantalon ngamin. No saan nga tidog tibuok na. Tsak amo babae. Wan Manong, sumit laeng. Itinapan na halat eh. Saplid, ken taspan, nga nangwakop Manong Nemi, bas buti nga nabarsak.
Ngam, napamit lang sinublat manong name iti may sa kadagiti waitress o waiter. Hindi nga ta problema na. Nagmimisa eh. Hindi ang ordera kung sa bali pa nga bute. May sa botelya manong may sa order. Nga pulutan. Binagkat kon. Sa dapan iti ayan. Tinagiburak ti botelya. Hi. Kimita. Kimusilap. May I join you? Baka problema ang kita sa pulang ti katuam. Baka masolusyonan ta ti problema mo. Kinunak manong nemi ket nagtugawa ket sangwanan na. Pulutan ka. Awang ngamin pulutan mo iso nga baka alis to ka mo partek. Nemas na to eh. Amo ka paborito. Siya gayam ni Joe. Kinita na kadangkos man. Joe? Yeah. I'm Joe. Joe. Yeah, I'm Joe. How about you? Kinunak man. I'm Arlene. Arlene. Injayek tatakulap ko manong name maragsakan na makamamuking Carlin. Inawat naman, naglamuyot, pinatpet-petak. Amok nga na bara tatakulap ko manong name dito pangalalak karig ni babae. Yaman. Api kinayatnak no ka. No salud-sutig no ka na kita'y nubiyak kit api kami kinayatnak. No nagbarat dakulap mo ko na da. Dakulap pa ilaing kit agterternek akong ko na da. Kat gabuta, di naman guyo din dakulap na manong nemi intultuloy ko pinatpetan. Kadadada siyempre nga nariknanan ti barat dakulap ko. No manang kitain na agpinarang kami. Mabaling ka rin yung patamon ng kulap ko. Sige. Nagbarat na kulap mo. Naglamuyot ng kengkeng. Ada kaming problema? Kahit ko ba'y tuminom. Agiste, agurta ta. Waiter? Manong pa kahit pong mainom? Ore mano? Ang kapit sa tatalo kami. Buwan siya, mabit lang siya. Inaliston na timinuman. Nakalaliston na inipos na talo nga buti. Nga kaodyan nga order. Di ko sa wali pagbaganan. Para kay aming nga lalaki. Na? Agpapala kay aming nga lalaki. Saan kayo nga malalaki? Bakla kayo. Depende ti lalaki. Siguro, at lalaki nga nagkidawam yung saan na nga pinaggan. Diba? Di lalaki daw ko. Di napikayat. Bakla. Sino? Nukasta. Lalaki ti problema. Abe ngamin nga di mo amo nagpili. Abe ngamin nga di mo pilyen. Tikas kanya. Kinanak ba nung name kiti magdara kiti mabaya ko na mismo keng kuha na sa ko inakbayan. Nga inawid. Pinida mo kitag gulagul. Bastos ka. Takot di karabang nga mga mangag. No. Nakabang no. And so are you beautiful. Di mo papadapadain ni kita lalaki. Try me. Huh? Tinangad na kat pinaring nakmanin manong. Aging nga ginulpek nga namalan di kiti lips na Joe. Arlene. Joe. Arlene. Joe.
isunti marakop iti na kay irot nga Diyo lang nga Diyo manong name. Arlene, kunakmet. Diyo. Arlene, let's go. Diyo. Sige. Kinunak, tamawatak tiket ng ibagawa ng name. Let's go. Kala na siguro, agawid na ha. Tulad ko nga ta. Pinayada kong dibilmi manong name. Kalpasan na pinatakder ko. Let's go. Okay, let's go. Marakop kanyak manong name kabayata na magmagna kami. Who is your car? Motorsiklo ti. Ada kanyak isot inaramat ko. Motorsiklo? Yeah. Yeah, it's good. Maarakop ka kabayata nga travel ta. Huwag ka lang maturog, baka marigrig ka. No, agkapeta ka na yung bagkang kadyo. Dinamag ko gindi manong name no pangituludag kang kuwana. Stupid! Kurana pa lang. Let's go in heaven. Yeah. Heaven? Yeah. Yes, Joe in heaven. Pinataray kong gano'n. Story di ba nagkapit na ko na kasidgan ng hotel manong name sa diyang kurbak. Ori nag-it-it manong name di guma. Di ba nagsarding ti motorsiklo. So, imo na nga dimsag. Sak dimsag manong name parking ko na laing ti motor. Alpasan na rimak inraos naman ti daan takyag na iti bagik. Kaya sumar arakop kanyak nga imasidag kami iti counter. Nagbayad na. Kalpasan na manon name sinapol min data a kwarto. Anda iti first floor manon name. Kaya di masapula min data a kwarto. Simurik kami. Inarakop ko nga dagos kaya namalak di iti bibig na ko na. Kastoy ti kinalistok kada kiti babae. Kastoy manon name di saan kung kinapaidam. Kastoy ti kina managpabusoy ko. Let's go, kuna nagayam. In heaven, kuna na. Nangruna kat nagpintas, nagimas dagiti lips na. Kamuna matabalsan dagiti agak ko anong name. Ingkugtar ko, nga indraket tirida, o tasampagam nakarikat. Sa ko in gawat nga inlak. Albasan na manon na minuksob kon tarwaten na naka-t-shirt kumapkap. Inikat kon tilak ti brana manon na mikit dituyan kinarimkim ko digiti. Oh, Jo! Oh, Jo! Anong name? Virgin sakit dating ng babae Naku, nagtinakam ko. Madlaw ko manong name ni Virgin ti mansana suno saan. Buwan, nangruna ti reaksyon ti babae nga maamalan, nga makagat. Ti mansanas na talaga nga, kunana, Jo. Ininayad ko di damo manong naming ibidagangay ko na. Sa taon na yun, ti panangkarim-karim ko kita sa taon na yun, mati asog na, oh, I like it, Jo. Kasta ti kayat ko, Jo. Kasta ti magbagakan ka, Jo. Oh, hindi ko mapailaing, Jo. Oh. Ano dyan ko na? Kasta ti kang kanayin ko ibagbaga. Kasta ti kayat ko. Hindi pailaing. Hindi ko mapailaing, Jo. Ko na. Hinong to yun. Kita ka lang nagkita. Kinon ko tinakam ko ng jaklatan pansinin noan niya dagiti bagbaga na pakasdaawat. Inikat ko maten manong name ti sandok. Kat si mublat met manong name ng kaslag surusuro. Nga nangapros ka nangagek ti barokong ko. Jo, isuro nak. Nagpadpada na nagdadamos ang gani, Jo. Amo nagdadamo. Loko ka. Nagdadamo ko nagtinagam ko. Sinakuroy ko manong name ngayon paida ni ti kama. Ngayon nagkat kumaten manong name ti short ko. Kenti brief ko. Sa ako inala ti dakulap na kinipaigam ko. Oh! Kasto ka tigdakatakil na, Jo. Oh, Jo. Kahit mo kanin. How? Sakmul mo lang. Kasto
Mm. Oh, Joe. I like it. Kasi ati kayat ko, Joe. Hindi ko mapalain, Joe. Nakaadot ako maitan, Joe. Nagsasalitaan na rito eh. Hindi ko mapalain, nakaadot ako man. Ardang. Hindi talaga nakita. Kinanak parang naming yung saan kong ngayong pangig kang kuhan. Nupay madlaw man ang naming. Nupay madlaw ng agsursuro isuna. Yung binayaklaing no anet amo naman. Naging kaman ng naming inuksot ko. Katsa ko matan. Pinaklebahan nga rin naman sa isuna. Tibibig na, titenged na, itimanin barukong na. Oh, Joe. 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 Sa nagdakiwas da kulap ko iti babama nun nemi nasak-asak ko tinarasay nga kanedaan. Pinirit-pirit ko tibugtong nga perlas nga adir tutok-tok iti nakasarapay laeng nga kuweba. Virgin manong. Wow. The latest nga virgin nga tagkwak. Oh, Arlene. Joe. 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 Oh, Joe. Edga po tawang pa'y unay katas iti baba tadi mo pa'y nalukatan manong nemi hampay na nga nasawang ti pagpadanuman. Pangatok manen manong nemi ti babig ko ket nayan tamanen kadagiti birhen nga mansanas na. Kalpasan na idagbatog ti posong inredo kun manong nemi ti armas ko. Get ready ko nakengkuha na. Kalpasan na manong nemi Joe! Wala na nagsangit, manong. Don't cry, Arlene. Ang sakit. Gagangit, Eta. Isot kinayat mo, di ba? Oh, no problem. Gagangay amo ka na sakit. Ngayong kayat ko, nga dumanon dan sa heaven, paspasam, Joe, paspasam, kayat ko nung matuknot at ilangit, Joe, oh, Joe, Manong nemi nagpapas kami tiragsak ni Arlene iti ready nga rabi. Imbes nga short time lang, manong nemi overnight. Yaman pa'y magmangin ko ang vibrate cellphone ko manong naming saan ko yung kaskaso. Amok nga ni mamati to tawag kaniyak manong naming madandanagan lakit. Kas may nga inang madandanagan nga saan nga maapon ti may nga anak. At amo nagrebelde nagpauyuak nakagura ang iti panang sermon da kanya. Nga ore dal talungan ng sermon ngamin kanya. Siguro manong name minusanda ka sinermunan na dako mamat maturog itan ti kwarto. Hanak ko mga rimuara, saan ko mga nagsabat ti dalam ito nga babae nga ni Arlene. Nga virgin, nga nagimas, nakaimimas manong name. Nga mangibagbaga, idi ko mapalaing Diyo, nakaadot ako man idin Diyo. Nga pa nga tayo bagbaga na. Hindi may katlo kalpasan, di may katlo nga rikos manong. Diyo, ayot kundi gini na. Maturog tan, Diyo. Good night. Saanin nga night, parbangon na. Gano? Diyo? Arlene? Thank you, Joseph. Anak? Apay? Ano dyan inawi mo dyan akin ko? Turog ka. Joseph ko na na. Nakan niya. Ni manong ko na dyan. Ngayon ka po makaturog ak matan manon ni sasaron ti palagsuyaab ko. Naturog ako. Iso tinagriing kaniyak manon ni mi. Iti pumarbangon o nagsapan.
Isulti ng romansa kanyak manong yung kabuta na sakit tipos ungko agore ko na panak pa lang nag-jingle na medyo nagmulumong kayat namanin Jo kayat kumanin Jo yung agore ka apa saan ka nga nabartek oray di rabi sa anak pat ka nabartek yung apa yung kinayat mo apa ito lang sa sudin mo apa yung kinayat ko kidamot na pala nga nakita yung para kanyak na maigta nga nakita para kanyak na mayagang nga relasyon ta para kang ka yung sana para kanyak hindi lang sarda mo naggamamutan yung para kanyak at nabayagin at ito tinabayag kong kayang kakit-kit daw yung pinaay na mas dahon na ka sikapin nga lalaki ti amang pa iti babae nga kasapulanin kasi nung amin ti imbaga mi nga Joseph ha? Kasi ka anak-anakan mo di ba palayo mo kid Jo ngayon ti kompleto kid Joseph haan Jojo haan nga Joseph Jojo tamo kid Joseph kanagnagan mo kunak ko ma sino diya boyfriend ko kaopisinaak dan nanimin makatawin ore ko malang met pagustuhan na nag-date kami lunch date lahat ang muna tinakay ti dinner date dinapin kahit tuminom mas labakla Joseph ang apilyado na apikayat mo mamuhan ang apilyado ti Joseph ng boyfriend mo Joseph Seradon ana nga bangko imbaga na ti bangko oh my God ni Kuya Joseph Diyos ko hala nakabasol ako apa yan ito problema Jo ito problema no aping nga manugod ka kita ko may relasyon ta para kanya kada relasyon na kunakmet nabartek ka lang no nabartek ka kumanjak amo kuman ti mapaspasamag ng maaping nga pinatag ikuwak pa lang keng ka kahit saan ang ba't ka nabartek ng at the boyfriend mo anta siya Joseph Seradon at the boyfriend mo hapi kinayat mo nga siya tinang dun sila keng ka makapong tutak nga rod kang kuha na. Di kahit mo sawin, di mo kahit isuna. Ano na? Bali, arig na, nagsina kami. Insina kon, kahit sikat kayat kon. Sikat ti boyfriend kon. Sikat tot naging kasar kanya. Nagsiko ka. Yung sanak pa yung nakasakana. Fourth year college ko pa lang. Ububing kami ni Joseph. Una, ububing ka ni Joseph. Ininauna ka pagim si ka. Ay, masaan nga madlaw? Mapaya mo ti Joseph ka boyfriend ko? Sika, ano tabilyado? Yung tagdigusan, tagawitan. Iba nga kanya kasi ito pag itulod aking ka. Ngayon mo kayatan, di ba itulod? Kailangan ka lang ni taxi. Di mo pa sinong batan sa lutsod ko. Umekakid din. Uray, nagtartarahin ti motorsiklo manong name pinalutpot na kamsanggo sinong batan na amamok ti Joseph Seradon. Intulod ko mismo iti balay da manong name. Amumno ka tubay mo pang pasyarang kanyak ang? Dito ti balay mi. Ape nga saan? Ape nga siyak.
Sino ko mga rod? Abi nga sanga ni Joseph. Ito. Kapilitan na nga isina kisuna. Tapi sinam. Kahit mo sawan, agtuloy pa lang ang boyfriend ko isuna, idinto ta, adan na pasamak ta, second boyfriend ko. Ti aramidag to, tawagag to, ibaga kasina kami. Tanang saraka kon, ti kasukat na. Ngayon, siya ka din ti patpatig mo? Kito na, impay ko kumangar ti amin ko, no hang ko kumang ipatpatig. Sika, di na ka di babaling ipatig? Ada ka di mununan siya? Ada ka di agdamang anubiyam? Awan, comment lagayam. Di sika kin siya kon. Urahin ka makabagturpos. Basta ha, numailiwak, patkanak, sa mga tultuladan na dyan na Joseph Seredon nga bakla. Dawatan na idihiti cellphone number ko manong nemi nga magdaradarasak ko na. Kasano ka nga makontak ka? Alam nga rin cellphone number ko sa sakto kontakin. Yan saan ko nang inuray manong. Dito yung muna nga mautin para kakita king ka. Para kakita ang kanya kunak. Tinagam ko. Diyos ko. Anong tulangin ti ko na ni Manong Joseph no maamuan na. Mga nibaganan ito. Ibaganan to kanya nga agaawak. Nagkaputi kinarawit ko, kinahilig ko. Ngajak pa yung napuputan nga di boy girlfriend na nakibiyangak. Ay susapo. Ang mo ko mga rod. Kinapi kas jalain yung tikinalisto na. Kas jalain yung tikinalain ko. Apay nga iso. Nakaduto kong mga babae nga sa balit taping nga iso. Ti girlfriend pa, ti kapsat ko. Saan ko yung padlaw, idibaray manon na yung media sumangpetak, tinagbaling nga problema. Yung samit kaya di a problema ko na. Tadyak to basol ti amin. Basol na at maaramid ko kumano talaga nga di nakayat. Hamok ko bang harod di naman yung baga, the boyfriend nga Joseph Seredon tinagan na. Yung baga na ko mga namo, akit patsim nga harod ka. I-hotel ko kumakit, nubya ti kapsat ko. Kasi iti dati, gagangay, nakagagamanin ti sermon ni mama. Kahit ni mama ko na, ay Diyos ko, anak ko, ya. Hindi mo labang panunutin ti kasasati, may isang ina nga magpampanunut ti anak ng saan na nga mayapon. Ba't mama, madidak pakadanagan sa anak pa, sa anak kong gobing nga basit. Iruam yun ti bagiyo kay, ako sidak pakadanagan, maturog ka na simbe, nga daklat na tinasira kasad. Ipapanyulat ang adak na pinasakasad. Alam, may kakanutin. Amok na sikat na uding anangan. Akasla lang ang teka kapsot. Alaman nga rin mama, dahil man pagpapigsa ko nakaunan nga rin mo, da pa kini manong Joseph, manong Nemi, edi siya tinaudi. Ma? Allowance ko. Ita ka din nga aldo, di pa nagdawat mo allowance mo. Naibos ko kaminin Hindi kami naman yung tinaggastuhan. Kasano nga di ka kami naggastuhan ni anak at uminom ka ti ara. Sa kapila mang i-check-in. Po, natihilig mo na ya. Ay, susapo ito doon, makaalak at sakit mo. Una saan ka makasarak ka ti babae niya mang putol ka ti dayta. Iti-eskwela, manong name, siyempre, tuloy ko tinagbasa. Umasadag-asadag madla talaga babae, idakas kaso. Di ka barakada nga lalaki at umasadag. Pare. Gusto ko nga daman ti panakpak mo, hindi ka larabi na. Ilangam tinapuyata na. Kabilita na siya. Istorya ka na kayo at napasamak. Kinunak manong naming saan kong imbaga kadakwada nga girlfriend ni manong ko. Dito in-check-in ko. Ngayon baga kinukasanot kinalisto ti amin. Manong naming sapsapulin nagsiguro
ni Arlene ngim sa dinut pang sapulan na kanya kaya dinamon sa taga-anua. Dinapat makontak na dinamat na alat cellphone number ko. Sapsapulin na siguro. Ito naman siya nagunda ko Manong Nemi nga ni Manong Joseph tinaladaw. Siya tinasapa. Ilimadlaw ko Manong Nemi basing-basing. Mama, ay, ada ni Manong mo? Tamang ba yung isok na ladaw? Kaya nyo nila nga na mama. Na, napikas na pa nagnati, inauna nga lalaking anak ko. Masabatin nyo, naparte. Ha? Nasabatin nyo. Sinabat na ngagpeso Manong. Kaya imakbay ni Manong keng kuha na. Limabas dito yan. Kung anak, naparte ka mama. Diyak kuman isang padyakotsek, naparte ka. It's okay, no problem. Isusapo niya, matindi pa paspasak. Itakalakas to iho. Ano problema? Manong Nemi sinurot ko ida. Simrek da iti kwarto ni Manong. Nagbati ak iti ruwar. May mamangikot salitaan da. Ima, ang sakit lang tinakim ko. Kakaiso na nga babae iti biyag ko. Insi na nakmeten. Ano ya? Iglaan niya nga rason. Kaya ka nung nasabahalin nga lalaki nga nasarakan na. Kaya nakalupay napasamak ka na kuha na mo. Ano ya? Eh, diagyaman ka. Kapi ko magyaman na mama. Diagyaman ka tarasama pa. Ikat na amam tipudno kinatao na. Agasim sang ka pa nga agasawa. Nga madan sa bali nga. At dapat sa bali nga lalaki di biyag na. Kada ipain na ba yun di amin na. Kahit mo kaunti nga rin pa, tikas kang kuha na. Yung dadat na sakit kanyak na. Gabutasan ko mapatgan, tikid daw na, inted na nito sa bali. Anya? Kahit mo sawan, dinubiyam, kid-kid dawan na nga, munti amin na. When ngayon siya kahit ko na, kahit ko, ras patarek, tidayaw na, ti kinababae na. In-explain ko keng kuha na nga ti kayat kung ikasar nga babae kit birhen. Tapno maibagay ti arwatan na nga puraw. Purity. Kayat asawan ti virgin. Kaya po. Hamon nga sangitan patikas keng kuha na nga babae. Nakalaklak ka makalipat. Tarantado mo tayo nga lalaki. Apay kit papasolom di lalaki kung mga nangipayan natin kaya amin na. Amuna nga si sinunobyo. Amuna nga walwala, rebelde, di nga tinubya. Apay nga ginundawahan na. Tarantado. Maamok lang no sa sinulay di nga lalaki para tirupa na. Nagsidokarak Manong. Ala, dagayang basol ko. Talaga nga da basol ko. Amok ka di nga rodmayat nga nubiam. Kunak tinagam ko. No amok ka nubiam agad. Imposible nga tutupak. Yung ore nga tado amok ka nubiam. No agpakpakaasi. O nga ore na iparintuming. Di pa nagpakpakaasi na. Apikidak kumangapat ganin. Basol mo lang kuya. Basol mo lang. Iso mo talaga. Iso pa ti mismo nga magibagang. Nga panakpakim. Di mo matpatgan. Manong Nemi na palabras ti duwag nga talo nga bulan. Edita, agawit manin ni Manong Nemi nga nakainom. Hindi ka nakataman dito eh. Sinabat manin ni Mama. Nangig kumanin ti salitaan na. Nakasakit, Mama. Isusapo, Diyos ko. Ay kasi nyo na ito, inauna nga lalaki nga anak ko. Kunak no na jaboradek nga anak ko, pag problema, akim dito samit. Inauna ko na kasing-singped nga Joseph, pag problema, ganyan anak ko. Hindi ka pa nakaramid ti kasto ni ading mo amon at uminom nga pesong haang na maaramid ti kasto nga slagwalwala. Nga po tawong problema na. Yung siya, ta problema. Ano problema mo yan? Imbes ko mga makapagsinubyanan kami. Kahit mo pa ilang subyanan dahil dyan nga babae. Kaya po ta, dahil dyan, nangi hotel kang kuha na. Nga,
nang nga isot ng pain at kinabirhen na hanggang naman na nagpakpakita. Interayan na, binaybayan na. Kung pagkasan na hindi na baybayan ngamin, kita hana siguro ay etenmet na Genubiam. Makati paggarup na dyan laki kita patingga talang tikurada nga one night stand. Makati panang ipagarup na dyan laki kit GRO na dyan girlfriend mo. Saan nga GRO mo ma? Nabalayang nag-istambay nga naginom iti restuar. Okay na? Restuar kita ayan na ginababay nga GRO. Baka kasat pa nang ipagarup dyan lalaki, sud ka po nang in-check-in na. At amayat ba dyan babae? At nakainom siguro. So nga sa mga mapabasol dyan lalaki. Awan sa baling aking basol mo saan dyan nubyam. Kaya dita, ana, napatsap ko mga ron nga kaya nga i-serious win na dyan nga lalaki, iti nang i-check-in iti nubyam. Saan na? Hindi mga lakas ma. Masikugan tinubyak. Aniya? Masikog. Kita basol at tinubyam. Tanagbalingan na roko. Di aga nakabalasan kita. Dati naman sa pulan di nakasikog kang kuwana. Ma, ore kas jay. Kahit kung ikasarson. Aniya? Ore sa mga putot anak na di anak. Sikog tinubyam. Kahit mo ikasar. Hun ma. Nga buti patpatig ko na. Nakatimbagang pumaleta ah. Ngayon tinamat kayat. Dito ka pang butot ko. Nagasaganak lang aro din nga magikasar kang kuala nga nakasaganak nga umawat nga agbalinto nga amati anak nga putot ni sa pali nga lalaki. Di na natakayat. Nako, anak ko, ti anak ko na ya. Hamoy papilit hindi bagim no di na kayat talaga. Tapi nga nga kahit mo pa'y laeng, kahit liniputan na kan. Nakalaklaka nga agmasulisog, narokop nga babae. Saan kang masayagan kang ko na? Di ba ba't pati ko unay so na mama. Dito kumanti ka po na, no, apeng nga makapagsinubihanan kami, no, saan nga ganak kabalasang yung dinamit kayat. Lala, gusto nan. Baka nagtratsokan ni silid mo ta, ang kagsukatan. Idanon ko talatan ihoti ka na unang silid mo, ha? Okay. Ano naman, tsak na bisin. Maturog aklatan. Hindi makita naktikapsat kumano. Ay! Joja! Kuya? Nabayag ka dita? Nabayag ako, kuya. Hindi pala damo kita nangikuamin nga nagsalitaan nyo kini mama. Sorry, kuya. Ana? Sorry ko na? Nabayag susuri ka kanya. Basta sorry. Kantado ka man. Kapag kung susuri ka kanya. Nabasol mo? Kasti ko na ni mama. Awang basol ko. Makaulo kayo. Sige mama, inakot silad ko. Kaslan naawatan manong name ni mama. Deje kay papanantim bagat. Iso nga pinalutpot na. Jojo. Ma. Ada may itulong mo ti problema ni manong mo? Ma. Diyan ka mo no, makatulong ako no saan. Ngayon, ada madlaki ni manong. Umuna-una apaya kahit na pailayang da dyan Arlene. Kat masikog nga saan na nga putot. Sino't Arlene? The girlfriend ni manong. Apay nga mong tinagan ng Arlene. Tapos saan ka din Arlene? Diyan ka mo tinagan na. Di naman takamatin. Apay ka nagsuri ka itay kinimanong mo. Sa mo ibaga nga pudno ti ko na ni mama ko na nga awan ti basol ko na. Gabutang
Mama, siya tinakaputot ka ni Arlene nga nobya ni Manong. Anya! Diyos ko. Ma, dumungi kayo ti istorya kada kayo no kasanungan na pasamak ti amin. Sayon to ibagano sa sino takim basol. Alawan na da basol ko. Ngayon saan nga siya ti kanguruhan nga kim basol. Awan ti sabaling nga kim basol no saan nga ni Arlene. Katusto kayo. Ape pala nga ag-interest ni Manong kayong kuwana. Diyos ko, kitsi ka nga ron. Ape nga binaybayam. Itaman pala mo ka masikog. Ha? Gad ka pa masikog. Gada mo kung makasapulak kayong kuwana. Mabangkon to pa siya rin. Tapno tak direct dayon na. Hangabaling umunanak ang kasar ngayon ni Manong. Kaya numunak ang kasar. Ngayon ti pa naggraduar ko. Mama, sorry. Jesus ko. Kita nito ko na ni Manong mo ito maamuan na nga si Carmen Gayam ti nakaputot itinubya na. Manong nimi ni Mama tinagkari nga ibaganan to ti amin kini Papa. Sa danto kasarita nga na siya at ni Manong. Tapno ti kastagat santo nga dagos nga agpungtot kat mawatan nanto ti amin. Kabigatan na Manong nimi imbes nga nakagbasa na panak iti balay da Arlene. Nga mawan ni Suna. Malagip ko napanggahim nagumsina. Mabaling nga mamon ti cellphone number na, sir? Sino ka kami? Siyakti ama tipot. Siyakti ama ti sikog na. Anya? Sir, nakasakana ka mangikasar kang kuhana. Tiyan mo kit intarayam. Saan kong intarayan? Saan nakadingan na istorya ka na kayo, sir? Noan niya talagat napasama? Kamu ka kid boyfriend na naipaay na tibagay na kayong kuwana, nagsikog, pagkatapos saan nga makontak, dinan masarakan pa iti ayan, ti boyfriend na. Saan nga siya ti boyfriend na? Kasano? Ilawlawag ko ka na kayo ti amin, sir. Ilawlawag ko ka na kayo. Gusto ko iti panagnganga panagmulmulagat manon nimi ti ama ni Arling iti panang istoryak ti amin. Imamang pagdaragan nyo, sir. Nagasagana ka magindakdar kang kuhana. Ako mat pa sa balin sa makamot kasasad na di siyak ni Manong ko, kanda kayo. Kat sakbay nga madlaw ti sikog na ikasar ko iso na. Ngayon patsab ko madingawarot, but nga kayat na kati anak mi, kayat na. Gabota mo na met, nga saan nga siyak tigil boyfriend na. Ngayon ti saan na nga mo. Kat kapsat ko. Kaya mo ka din, di kapsat mo? Amo na itan. Tayo baga siguro ang damamaki ni Papa. Hala, sobre ka. Tayo ko kayo nga cellphone number ti anak ko. Tagsalita kayo. Manong nemi na makasaritak na Arlene Gastaon iti ragsak na. Jojo? Wen, siyak di Jojo. Saan nga Joseph? Adak dito balayo. Anya? Katang salita kami kini papang mo. Ikasar ka. Gabutan nagbalinggahin, Daddy. Jojo, agyamanag. Kung nakmalano ang nakakabalasang. Kahit kumusta kayo mat ka ni Joseph? Nakunak kang kaidi nga. Tawagak tong isina isunan. Gabo nga takas dyan na pasamak. Siyempre, nasakit tinakam na idimamon na basikuga kaya na nga ikasar. Ipatagdag latang bilang natin, nga anak natin, nga
nagabuking kuha ng tanak ko. Kahit kung iba kakingkang, saan ka kumamakbaglahat. Kapsat ko ni Manong Joseph. Anya? Jojo tinagang ko. Joseph Kenkwana. Nga magpadpada ti palayaw mi. Jo. Nga manubalik sa amin, Jojo kanyak. Joseph mat Kenkwana. Naamok ba laking ka? Numadamot na napasama ka data? Tanong na amok ko nga, nga ti boyfriend mo, kit kapsat ko, awan ko mat napasama ka data. Arlene, ni kari siguro nga talaga nga datatag kakasat, ibas ka ni Manong ko. Uwin, ni kari nga si ka, Jojo. Ini agawid ak dito balay manong nemi tiyo mo na agundaway. Nakariknak itidisnog ni Manong Joseph kanyak. Tugko! Manong! Agagaw ka! Manong denggam. Ang gawid ni Papa Manong nemi ni Manong. Ni magakmat kang kuwana. Manong, no amok nga sika, no amok ko nga imun na nga sika ti bagbaga nga boyfriend na adayo ko manginaramid ko ti kasjay. Sorry Manong, sorry. Alawan, ano ko tek, no kastaman ti parang hawag mo kanya kagaagaw. Ngam saan ko giniranta? Manong naikari siguro, sigurado nga ta kami tagagasawa. Hamon nga bagan ano pa iso na gabota siyak ti kayat na, siyak ti ama ti anak na. Manong lipati mo ni Arlene, kadagayat ka niti sa bali Manong. Saan nga may maestre babae dito lubong Manong. Kasta nga ron tinapasamak Manong. Imuno na nga nagkasarak ngam ni Manong. Kanimuno na nga nagkasarak ngam ti panagretuar ko. Reag dama Manong nemi duwan ti anak mi kini Arlene si Mina kami siyempre. Kahit nuwampay sa nga ni Manong ti Bordak. Ngam iso ti nagbati iti sudong damamagi ni Papa. Tanadaan kami ti bukod mi nga balay kini Arlene. Ket adamot ten asawa ni Manong. Ngam nabit na pa nga nag-asawa. Idilaeng Marso Manong. At natili kong daw Manong nemi nga mapangsorong kara nga sang kapamilya. Siya ni Arlene kastapat ito anak mi nga mapan kami ti family house mi ket baka lang mi ni Manong Joseph. Kada dagiti kong daway nga medyo agkatawa kam nga bigla na malagip mi tinapalabas. Talaga ti kinahilig mo. Jojo, pati nubiat kapsat mo. Nakibiyanga. Amok ka ti karto. Ay Manong, ngimda kami talaga tinikari. Imbag lagi din ta. Siyak mo itlayang iti nangusat ti kuweba ni Arlene. Dito ti pagkastalita, kwanong naming nagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa. Sampai kumadad namat na ibatik nga andal, liwliwag and bagsarmingan ti biyag, kadagitipadag kadibungeg. More power to your program, Manong, and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Jojo.